nagkasipon lang, gagawing pneumonia para makuha yung case rate. Kaya kung makikita nyo, yung diferensya from DOH, iba kayo parate. 500,000 lang ang pneumonia sa kanya, 700,000 sa inyo. Consistently, since 2014 to 2019. At yung katarata nga at yung iba pang madali na itagong pamamaraan para makakuha ng pera, lumalabas din ho naman sa yearly COA reports at mismong sa inyong finance kung magkano yung lumalabas na pondo sa pagbayad kung anong klaseng operasyon. Mr. Chair. Honorable Fernandez. Yeah, since na nandito na rin po tayo doon sa percentage, na kanina tinanong natin kung ano yung ratio ng overpayment saka underpayment, and a while ago sinabi na 78% yung underpayment at 22% yung overpayment. At yung 22% na sinasabi kanina ni Mr. Vargas ay nagko-correspond yun sa 3 bilyon noong 2019. At we're asking also na mapadala sa atin yung mga previous years, no? And aside from that, Mr. Chairman, I think we need to find out also yung mga records ng mga different private and government hospital para ma-differentiate po natin, yung kung nagtutugma, no? At considering, Mr. Chairman, that itong binanggit mo na mga kaso ng mga iba't ibang hospital, simulan po natin dun sa mga hospital na may mga kaso para makita po natin kung magbabalanse yung sinasabi nilang overpayment sa 22% na 3 billion doon sa isasubmit sa atin ng mga hospital. So, in that case, Mr. Chairman, I move that we summon also the different association ng hospitals na kung saan sila po ay binigyan ng akreditasyon ng Philhealth and submit to us, Mr. Chairman, doon sa records nila sa underpayment na nagko-correspond sa kanilang hospital at yung overpayment na nagko-correspond din po sa kanilang pong koleksyon. In that case, Mr. Chairman, somehow mababalansi po natin kung tama yung record ng Philhealth at tama rin yung yung record ng mga different hospitals, Mr. Chairman. Yes, thank you. I so move, Mr. Chairman. Thank you, Deputy Speaker Fernandez. Kung papayagan niyo po, Deputy Speaker Fernandez, dito po sa mga may fraud cases since 2018 to 2020, yan po yung unahin natin. Tapos hingin din po natin yung data ng mga malalaking alokasyon. So, Mr. Chairman, ang sinasabi mo po ninyo, do sa 2018 po na under at overpayment, they need to submit all those documents coming from the different hospital. Ito kasi yung mga fraudulent na mga hospitals na may mga kaso. Ano po natin, ipa-check natin sa committee kung particular ano po yung mga hospital na to. Kasi yung iba nakita ko, and review ko mga pa-isa-isang kaso. But marami din dito yung maramihang kaso sa bawat hospital. But at anyway, Deputy Speaker Fernandez, your motion is to, if you want, let's focus on pneumonia at sino yung mga private hospitals na malaki ang binayaran. I think, Mr. Chairman, yung 5 pinakamalalaki na package, Okay. siguro i-categorize natin yung 5 Okay. sa bawat hospital na isubmit sa atin yun para ngayon makita po natin ang difference, Mr. Chair. The committee secretary is directed to look into the list of the cases, fraudulent cases, na nandito po sa atin from 2018 to 2020, and the list of 2013 to 2020, if Philhealth can give us kung ano po yung mga lalaking private hospitals, top 5, na nag-benefit dito sa, let's concentrate on pneumonia, because ito yung malaking ginagamit. Philhealth is so directed, and the committee secretary is so directed. Mr. Chairman. Yes? Ace Barbers. Honorable Barbers is recognized. Salamat, Mr. Chair. Mukhang there's some technical problems. I've been raising my hand earlier. So, anyway, gusto ko lang kasi sanang magkaroon ng interjection dun sa tanong ni Congressman Marcoleta tungkol dun sa punto na merong overpayment. May underpayment daw na 78%. Kung may underpayment na 78%, abay di sana nagwelga na yung mga ospital. Hanggang ngayon, mukha namang hindi. But yung 22% na overpayment, mukhang tahimik. Of course, we understand why they are probably quiet dahil nga nakinabang sila.
yung tanong ni Congressman Marcoleta tungkol dun sa mga yung sa mga packages kasi, Mr. Chair, who determines kung how much should the package be, how much is the net amount that will go to the doctor for its professional fees, how much will go to the hospital, etc. etc. Yung kakabuuan po ng package, sino po nagde-determine nun? Mr. Chair, Mr. Yes. Congressman, we have a department in the corporation, the Benefits Development and Research Department, who does the research and who proposes the policy and actually to compute also on this. Like, let's say, take the case, for example, of an opta or an eye doctor, no? Nag-opera siya. Example lang, how much, di ba sabi natin isang mata, 16,000, am I correct? Yes, Mr. Chair. So, dun sa 16,000 na yun, o sa dalawang mata ay 32,000, dahil yun nga yung nasa case rate ninyo. How much, more or less, is the net amount that goes to the professional fee of the doctor? Para lang may idea tayo. Mr. Chair, for a while lang po, I'm checking lang po. Sumagot This ka is- ng, tama naman, wag naman yung masyado maraming pasakalye. Dahil mong paligoy-ligoy kasi, Mr. Chair. Mr. Chair, for example po dun sa cataract, we pay po for the hospital 9,600 and for the professional fee, it's 6,400. 6,400 is the net professional fee that goes Yes to the po. doctors And then for for both eye operations. Eye cataract. Ang rule po, Mr. Chair, sa cataract is kung ito po ay gagawin in one sitting for both eye, we will only pay po 16,000. Pero kung ito po'y gagawin with a difference of 24 hours, saka lang po tayo magbabayad ng dalawang pakete. Pero yun nga po, 9,000, roughly pagka po surgery, dun sa case rate, 60% po ay pupunta doon sa hospital, the 40% is pupunta sa Soriano. Pagka naman po medical case rates, ito po ay 70% for the hospital and roughly 30% will go to the doctor. Honorable Barbers, if I may, we still have people lined up. Kung okay na po yung clarification. Yeah, isa na lang, very short, Mr. Chair, kasi kanina, yung tungkol din sa case rate, I will again ask anyway sa IRM later on. Yun na lang, kasi nga, napupunta dun sa professional fee, napakaliit na amount, no, considering that we're charging 32,000 and yet what goes to the doctors for their professional fees just net of about 6,000 pesos. So meron and probably this is one of the reasons why doctors opt to become nurses abroad. They travel out of the country because of this. So having said that, Mr. Chair, I will go into other details with respect to the IRM if there will be a second round. Thank you, Mr. Chair. Yes, Honorable Barbers. The IRM will be taken up after this. The Honorable Congresswoman BH, Congresswoman Fernanda Tirena D is recognized. Yeah, thank you very much, Mr. Chair. Magandang hapon po sa inyong lahat. Thank you. Gusto ko lang po i-follow up yung aking hiningi last hearing na nagtataka ko na a lot of our fellow legislators are still asking the same questions. And I would like to reiterate, na-submit na po ba yung hinihingi ko na proseso and guidelines as to how Philhealth decides kung sino ang mga binibigyan ng ating IRM. I remember last week, hiningi ko po ito, hoping na bago itong hearing na to, ay nasa akin na ang proseso at guidelines, pati na rin kung sino yung 770-something na institutions na nirelisan ng IRMs na ito. So I'd like to know, Mr. Chair, nag-submit po ba sila sa committee? Philhealth.
Mr. Chair, may we just check from our legislative if they have complied with the submission? Mr. Chair, according to them, yes daw po. Before you proceed, Honorable P.H. Herrera D., is the Senior Vice President Del Rosario also Jojo Del Rosario? Is that his name? His name, Mr. Chair, is Rodolfo Yes, but is his nickname Del Jojo Del Rosario Rosario? Jr. Is that his nickname, Jojo Del Rosario? Yes, Mr. Chair. Comsec, can you please check the page of Mr. Jojo Del Rosario because he posted something at 2:25 in the afternoon. Nung naghahanap tayo dito na makakipag-usap at magsasalita, wala siya dito pero nakapag-post siya sa Facebook ng isang message. At any rate, Comsec, kindly look into this ASAP. Honorable Congresswoman B.H. Bernadette Herrera D., please continue. Yes, thank you, Mr. Chair. Can I get confirmation from the Committee on Public Accounts or Good Government kung nag-submit nga po sila and tama po ba yung sinubmit na data ng Philhealth? Mr. Chair? Go ahead. Nakasubmit po ba sila? Natanggap po ba ng committee? Comsec is recognized. Kindly reply to the Honorable Herrera D. Anyway, Mr. Chair, kung meron po, pakisubmit lang po sa aking opisina para naman may kopya din kami. But I'd like to ask na lang a question. So ano po yung nagiging basehan kung bakit mas marami ang pribadong ospital ang nabibigyan ng IRM kesa sa mga pampubliko? Ano ang main guideline na sinunod nila kung bakit mas madaming napagbibigyan na pribadong kumpanya? Mr. Chair, wala po tayong pinipili kung ito ay pribado or publiko. Ang pag-aaproba po ay depende po doon sa kung sino po ang makapagbigay ng kompletong dokumento kaagad from the regional office papunta po sa central office. So Requirement po. Sige po, patuloy po. Opo, Mr. Chair, so again, depende po kung kailan po siya na-receive at yun po. And then, kung kailan po siya marirelease. I think we have the data also, Madam, Mr. Chair, when we receive the complete documents and when we actually released or approved the IRM. Nag-due diligence po ba tayo kung ang mga kumpanya ay SEC-registered, mga active na businesses, or sila ay mga nagbabayad ng mga buwis sa ating gobyerno, at sila ay mga good standing businesses sa ating bansa? Mr. Chair, Madam Congresswoman, sorry po. Is this aligned with dun sa release po ng IRM or as a general process? Sa IRM. Well, sa IRM. As a general process, when you accredit, ano ba yan? Dapat ba accredited sila sa IRM? Meron bang accreditation process? O namimili lang kayo ng ibang ospital? Kung sino lang nag-submit sa inyo, pwede bang mag-submit ang lahat ng ospital? Opo. Hindi po, Mr. Chair, hindi po tayo namimili. Again, ito po ay nakabase po doon sa database na meron po kami. Kung ito ay accredited, chine-check din po natin. Tapos hindi, pero doon po sa binabanggit nyo kung ito po ay registered o hindi, because sa amin naman po ang ating requirement para ma-accredit is meron pong Department of Health license. So kasama po yon sa atin pong mga chine-check. Ang business permit po ba kasama sa requirement ng Department of Health license?
Um, Mr. Chair, Madam Congresswoman, I will have to check on that po. So If sa the tingin niyo, business hindi permit is a critical na requirement of the isang negosyo DOH ay license. registered sa isang lokal na pamahalaan bago kayo ay mag-release ng pondo sa kanila? Mr. Chair, again, kasi po doon sa atin pong tinitingnan ay kung ito po ay accredited, ito po ay maaari nating mabigyan. And So it doesn't matter kung sila ay rehistrado sa lokal na pamahalaan o hindi? Mr. Chair, with the license po, we assume that they are. So hindi kayo nag-due diligence? You cannot assume. You are giving billions and millions of pesos to hospitals. Do you mean to tell me you just assume na sila ay in good standing at maayos at pwede nating bigyan ng limpak-limpak na salate? Mr. Chair, Madam Congresswoman, again, because we have the accreditation, and with the accreditation, there are documents including the DOH license, then yun po ang atin pong requirement. And at the regional office po, sila po ang nag-check as part of our guidelines. Sila po yung nag-check on the eligibility of our facilities because again, there is a MOA there is a letter of intent and there is a memorandum of agreement before we can release. So ibig sabihin, hindi ba sa tingin mo, hindi ba tamang requirement na registered business sa isang local government ang isang institusyon para sila ay mabigyan ng IRM? Mr. Chair, Madam Congresswoman, sorry po, pakiulit lang po. So sa tingin mo, hindi tama na may requirement na tignan kung sila ay legitimate business existing in a local government bago sila mabigyan ng advance na pera mula sa gobyerno or mula sa Philhealth? Mr. Chair, Madam Congresswoman, again, ang amin pong basis would be the accreditation and of course later on, ay yun pong license as a requirement pagdating po doon sa accreditation. Well, that's why again, I would like to see that guideline or yung inyong listahan. May tanong po ako, sa pribadong institution, pag nagbigay tayo ng IRM, for example, sa isang dialysis center, ang assumption natin dito ay libre po ba nilang ibibigay ito sa mga beneficiaries ng Philhealth na nagpapadialysis? Paano po ba yung sistema? Please enlighten me. Opo, Mr. Chair. Ganito po, yun pong ating ibinibigay na IRM as a whole ay again as a prepositioned amount because of the pandemic. So ang mangyayari po noon, that is to make sure that the facilities are able and continuously able to provide the services. Yun nga po, because brought about by because of the pandemic. So mangyayari po noon, yun pong mga serbisyo na ipinoprovide ng isang pasilidad, sila po ay magpa-file ng claim sa atin for all those services at doon po naman sa mga serbisyo po na yun or doon sa claim, doon po natin ngayon ibabawas or ililiquidate yun pong amount na naibigay po natin. Pero is it supposed to be 100% free or may dinadagdag silang additional na presyo doon sa kanilang singilin pagdating sa pribado? Pagdating po sa pribado, Mr. Chair, pagdating po sa pribado, maaari po talagang merong masisingil ang ating mga ospital, especially nga po kung ito'y above the case rate. Pero kung ito po halimbawa katulad sa probiso natin ngayon, doon sa ating COVID packages, yan po ay no co-payment. Kahit po sa gobyerno or sa pribado, yan po ay no co-payment, especially po doon sa ating identified standards. May katulad to, gusto ko maintindihan kasi nakarating sa akin na ito palang libro na binigyan ng Philhealth ng 45 million ay naniningil sa kanilang dialysis patients kahit Philhealth members. So ano ba dapat ang sistema doon sa bagay na yun? Pero nabigyan naman ng 45 million ng Philhealth sila, pero nabalitaan namin na binabayaran naman pala ng mga dialysis patients ang serbisyo nila.
Mr. Chair, Madam Congresswoman, the package po ng ating dialysis so far is at 2,600. So, although it is repetitive, so yun po, ngayon kung meron pong naniningil in excess of the 2,600, Mr. Chair, Madam Congresswoman, I will just have to check lang po if the dialysis clinics in itself is a no balance billing facility. I will get back to you po to technically respond on that. O kasi gusto ko yung maintindihan eh. So you allow private facilities na sinasubsidize natin. So, kumbaga, hindi natin tinutulungan yung pasyente, sinasubsidize lang natin yung bayad nila, pero nagbabayad pa rin yung mga pasyente. Hanggang magkano ang ina-allow nyong singilin ng mga private clinics na to? Hanggang magkano? Kung sinasabi mo, allowed silang magpatong doon sa 2,600 na binibigay ng Philhealth. Hanggang magkano? Kahit magkano, pwede nilang ipatong? Mr. Chair, sa ngayon po, in general po, ang atin pong polisiya doon sa merong fixed co-payment, ito po yung sinasabi natin na hanggang magkano lang yung pwedeng singilin, ay nakapaloob pa lamang po doon sa tinatawag natin na Z-benefit packages. Yun pong pagtatalaga ng fixed co-payment ay atin pong mailalagay kapag ka po nakuha na natin yung tamang costing ng services being provided. And it is not only for the private but also for the government. So yun pong fixed co-payment sa ngayon po ay again dun pa lang sa Z-benefit packages. Pagdating naman po, and that is the time po that we can actually say na dapat ay ito lang yung pwedeng singilin. So sa ngayon po, wala pa rin po kaming regulasyon pagdating po doon sa magkano ang pwedeng ipatong or magkano ang pwedeng i-charge, especially ng mga private healthcare providers. Pagdating lang po dun sa dialysis, ma'am, again, I will check if it's a no-balance billing policy. So, Doc, hindi man lang ba natin naisip na isa sa mga kwalifikasyon ng bibigyan natin ng advance payment ay yung mga clinics at hospitals na willing magbigay na ng libre? Bakit pa natin papadagdagan sa kanila? Hindi ba pwedeng maging kasama yun sa kondisyones natin na, sige, kasama kayo sa bibigyan ng advance payment ng gobyerno kung sakasakali mang allowed ito on the condition na hindi na kayo magpapataw ng additional. Diba? Kasi yun ang dapat tinutulungan natin, yung mga ospital na willing tumulong sa mga kababayan natin. Hindi man lang ba sumagi sa ating isipan na mamili ng mga ospital on the basis of those who can give this service for free? Mr. Chair, tama po kayo and we agree. However, sa kasulukuyan pong polisiya ay hindi nga po yan nasusulat, pero tama po kayo na maaari po nating mapag-aralan pagdating po sa inyong sa inyo pong suggestion. Well, medyo tagilid pa kasi yung ating legal basis nung ating IRM, kaya hindi ko rin malaman kung ito isang bagay na pagpapatuloy pa natin dito sa gobyerno. Pero sa ngayon, gusto ko lang linawin, nakatigil lahat ng IRM natin. Tama? Doc, nakatigil naman po lahat, suspended lahat ng issuances ng IRM natin. Is that correct? Mr. Chair, Dr. Vargas, tama po ba? You already have 14 billion. May na-release na 14 billion. 14.9 billion po, Mr. Okay, Chair. 14.9 billion na Congresswoman BH ang naka-release sa mga ospital. Opo, pero hindi na tayo nagre-release pa as of now. Nakasuspend tayo kasi I think ang budget nila dyan is 37 billion if I'm not mistaken, Mr. Chair. I'm just worried na baka mamaya nagtutuloy-tuloy pa rin, nagpa-facilitate at nag-accredit ang Philhealth ng bibigyan ng IRM. Dr. Vargas? Mr. Chair, Madam Congresswoman, 27 billion po. Tapos sa ngayon nga po, gaya ng nabanggit natin, ay nag-scale down na po ang management with regard to the release of IRM, especially for those facilities with COVID patients. And ngayon po ay kasama sa requirement bago po makapag-release ng IRM
ay yun pong report coming from the regions with regard Dr. to the Vargas, status of COVID ang patients. tanong po ni Congresswoman, ang tanong po, Clarify ko, scale down, ibig sabihin, it's still continuing. Kailan yung huling release natin sa isang ospital, Mr. Chair? Through you, Mr. Chair. Gusto ko lang po na-alarm lang po ako doon sa scaling down. Ibig sabihin, we are continuing to release. Dr. Vargas? Mr. Chair, I'd like to check lang po if you would allow with our finance with regard to the kailan po yung huling release or disbursed. Ang una pong tanong ni Congresswoman Bernadette T. is, tuloy-tuloy pa po ba? Mr. Chair, Your Honor, ang last po na release ng IRM po natin, sa tanda ko po, ay July 23 po. And I think this will be raised to the Philhealth Board po, ang tanong ni Okay, Congresswoman. so July 23 ang huling release at hindi muna tayo nagre-release. Yes po, yung nang tanda ko, Mr. Chair. And I think this will be raised to the Philhealth Board po. What would be the action of the board, instruction of the board, whether to continue or what action po ang kanilang gawin po dito. Yes. Honorable Congresswoman BH. Thank you. So yun lang, I would just like to make that clear that there will be no releases until the board takes action. And I think this committee also, Mr. Chair, maybe through you, we could also tell the board na until everything is sorted out, I don't think it's right to release, to continue doing so. Dahil as nakita naman natin, hindi pa rin natin na-establish yung legal basis nito. Dahil yun ang sinasabi pa ni Senator Ping that I'm still not clarified na nauna ang resolution or nauna ang circular bago sa board resolution. I would like to be clarified on that one. I don't know if it was discussed kanina, Mr. Chair. Gusto ko lang pong malaman kung ano yung sinasabi nila. Kasi nung time na nagtanong ako, ang basis na ginagamit ni General sa akin was the RA. But apparently, there was a circular and a board resolution na tinutungtungan dapat ng IRM na ito. Yes. Point out niya na nauna pa ang circular bago ang board resolution. Can we be clarified on this Yes. one? Congresswoman BH Herrera D, ang agreement po sana sa IRM is we take it after the all case rate issue. Okay. Sorry, Mr. Opo. Chair. Okay, Pero okay lang naman po, Congresswoman BH, if you may wrap up your line questions. Maraming salamat po. Okay, Mr. Chair, so I will wrap up na on the IRM. I hope, Mr. Chair, na maka-question ako tungkol sa IRM on the next hearing. At sana po malaman po namin kung kailan yung turn namin, Mr. Chair, para naman po alam namin kung kami po ay may pagkakataong magsalita. With regards to the all cases, so we are limited, as I understand, Mr. Chair, for this hearing, we are just limited on the all case rate issue. Ganun po ba yun? Yes, Congresswoman D. Would we have another hearing on the computer issue naman po, on the IT? Yes, Congresswoman D. In fact, I just have, ngayon lang po tayo nagkaroon ng confirmation. On Monday and Tuesday, we will have a hybrid session on this, a continuing session, which will include yung pong IRM and the computerization. Congresswoman Thank you. BH. So I will wrap up because my concern is mostly on the IRM and the computerization. Siguro my last question na lang, dun lang sa all case rate, is that isa po sa nakikita kong naging problema ng all case rate, and maybe it has been discussed a while ago, is the upcasing of claims. Marami po bang naging surges nito sa inyong obserbasyon, Doc? Yung pagdating dun sa upcasing na hanggang ngayon po kasi, like kahapon lang, ako po ay nakatanggap ng tawag mula po sa aking pinsan na pinipilit po sila ng ospital na i-declare na COVID patient yung pinsan ko. Kahit wala pa yung COVID results. And I think we know one of the reasons is because of this case rate system. Why is it still happening? With all these hearings, hindi pa pinagsasabihan ng Philhealth or wala bang ginagawa yung Philhealth? Kasi apparently, it's still happening in all hospitals na pinipilit nilang patanggap o COVID patient yan kahit wala pa ang resulta ng COVID test result. Dr. Vargas. Mr. Chair, Madam Congresswoman, yes, Madam, I think it is still happening. That's why nga po, there are still cases which are being heard and investigated right now by the corporation.
Yun pong tinatawag natin na upcasing. Opo, maaaring nangyayari pa rin po ito sa ngayon. So ano kayang pwede nating solusyon doon agad-agad? Pwede ba silang hindi makapag-claim ng kanilang all case rates pag ganyan? Para nang sa ganun, matakot naman tong mga ospital na to na pinipilit pa rin ipilit yung sakit dahil mas madaling kumolekta. Sana naman nakikita po ninyo yung nangyayari sa mga ospital ngayon. They want to make use of one sickness kahit hindi yun ang sakit ng isang tao just to be able to collect from you. Pero hindi naman niya dinidiscountan yung kanyang mga pasyente. Yun yung pinakamasaklap doon. And these are very real instances. Yung hospital po na sinasabi ko ito ay Capital Medical Center. Yan po ay isang sinumbong sa akin na pinipilit nila na sabihin COVID patient na lang daw po ang aking pinsan kahit na wala pa ang kanyang COVID result. So I would like you to take a look at that. Please get in touch with me. I'll be more than happy to supply you with information regarding this matter. These are very real situations, and it's not just happening in Capital Medical Center. It happens in a lot of other hospitals as well. And this is because of this all-case rate system that you have in place right now in Philhealth. Yes, Mr. Chair. Yes, Madam Congresswoman, we would be very happy to coordinate with you. And sa ngayon din nga po, maliban po dun sa inyong nai-report, ay meron na rin pong ilang lumalabas na report katulad po dun sa nasa social media na meron nga pong maaaring mga case na para makapag-claim ng COVID. And again, gaya po na ginagawa namin sa ibang kaso, pinag-aaralan na rin po natin na pagdating po dito sa COVID, meron din po tayong tinatawag na medical prepayment review para hindi po ito babayadan kaagad-agad but rather magkakaroon mismo ng medical evaluation para makita kung ang treatment na nangyari or management is really for the COVID. Kasama rin po sa ating maaring tingnan na ngayon ay yung nire-require po natin na itemized billing charges sa isang ospital sa isang pasyente para makita rin po natin kung ang sinisingil ng mga ospital na ito ay talagang naaangkop doon sa paggagamot ng isang COVID case as per guidelines. We will be coordinating with your office, Madam Congresswoman, for this. Yeah, but through you, Mr. Chair, can we get a concrete step from Philhealth as to how we can avoid these things already? I hope by the next hearing, meron na po kayong konkretong mga hakbangin kung paano, number one, hindi na dapat maiwan ang sukli sa mga pribadong ospital dahil hindi naman po ito nakakatulong sa mga miyembro ninyo. Tandaan po natin, mga miyembro po ang inyong pinagtatrabahuhan, hindi naman po ang mga ospital. Ito po ay yung mga miyembro na pinaghihirapan po ang bayad. Kaya katulad ng sinabi kanina ni Deputy Speaker Marcoleta, that's technical malversation dahil hindi niya na ibabalik sa gobyerno yung perang ito. So number one, sana may konkreto kaagad kayo kung paano hindi kailangan maiwan ang sukli sa mga ospital. At number two, kung paano hindi man mamaniobra o mamanipulate ang upcasing ng iba't ibang cases na nire-report nila just so they can take advantage of the rules of Philhealth. I hope through you, Mr. Chair, on the next hearing, they can submit concrete steps on how they can address this situation. Maraming salamat, Honorable BH, Congresswoman Bernadette Herrera D. Thank you, Mr. Chair. Last na lang po, Mr. Chair, if I may. Mr. Chair, for your next hearing next week, I hope that we could if pamarapatin po ng ating magandang chairman, sana po maipa-post naman po natin sa secretariat kung ano po yung pagkakasunod-sunod ng interpellators so that all of us naman po are apprised kung pang ilan na po ba kami because I have been asking this morning pa kung pang ilan ako, nasaan na ba ako sa listahan, kung ako po ay nalista na, ngunit wala po akong nakukuhang kasagutan. And I would appreciate that, Mr. Chair, for the transparency naman po para po sa aming nasa Zoom, sana po mailista po natin sa ating chat group kung ano na po yung listahan ng interpellants po natin. Kung inyo pong mamarapatin, Mr. Chair, maraming salamat po at marami pong gustong magsalita at makibahagi po dito sa ating committee hearing. Thank you, Honorable BH. I apologize for that kasi po nangyari, initially it was just my committee. Naging joint po tayo eh.
Kaya meron din pong listahin yung kabilang committee that we had to integrate together. If you recall, nung una nating hearing, it was the public accountability, pero tama po kayo, nung pumasok na tong question ng hospitals, nagtawag na po ng joint committee hearing. So I apologize for that. Wag ko kayong maglala because I have here the list of those who will be asking questions. Ipopost ko po dun sa thread natin. So thank you, Honorable... Maraming salamat po, Mr. Chair. Thank you very much po. Thank you so much, Congresswoman Bernadette Herrera D. We now proceed Mr. to... Mr. Chair. Yes, if I may, kumari po sana, no, we have a deadline, may curfew po tayo. I will limit the questions doon sa ating mga kasama ng natitira, Congresswoman Dasa, Garin, Kimbo, and Gasataya to 15 minutes. So with that, yes, Philhealth, VP Limsiaco. Mr. Chair, I stand corrected. The last payment na released po natin sa IRM it was July 21 po. July 31 was the last payment of the IRM payment or IRM release. Release po ng IRM po. IRM release. So this last July. So now we proceed to, thank you, Congresswoman Bernadette Herrera D. Congressman Dasa is recognized. Congressman Paul Dasa is recognized. Okay, we now proceed to the Honorable Janet Garin, who's still with us in plenary. Our senior Minority Floor Leader, Congresswoman Garin, is recognized. Okay, while waiting for the Honorable Garin, may we call on the Honorable Kimbo, who's still with us in Zoom. Congresswoman Kimbo is recognized. Thank you, Mr. Chair. Can you hear me? Yes, very clearly. Go ahead. Dr. Ish, good evening po. Mr. Chair, good evening po, Madam Congresswoman. So, nabanggit mo kanina, Doc, na ang overpayment is 22% of your case rates and then the underpayment naman is 78%. Tama po, no? Mr. Chair, Madam Congresswoman, yes po, as reported. All right, and which means because 22 plus 78 equals 100, zero po ang case rates na correctly computed. Tama? Mr. Chair, Madam Congresswoman, may I refer po to our actuary who provided the data? Sorry. I guess, Doc Ish, I don't even need an answer for that because 22 plus 78 is 100. So, ibig sabihin nun, wala kang case rates na tama. So, balikan natin ang ibig sabihin ng overpayment. Ibig sabihin na yung case rate exceeds the costs. Ibig sabihin, kung hospital ako po ay kumita. Tama po? May profit doon sa case rate na yon. Mr. Chair, yes po. Pag sinabi naman underpayment, ako naman po ay nalugi. Ibig sabihin yung natanggap ko sa Philhealth ay mas mababa sa aking costs. Tama po? Yes, Mr. Chair. So ang ibig sabihin nun is the implication of your overpayment and underpayment is not really on the fund viability of Philhealth, but rather on the profitability of the hospitals. Tama, di ba? Yes, Mr. Chair. Yes po. However po, of course, it is also a cost containment for the health insurance because again, if it is being, if the principles are being followed, then again, it's a pwede po siya maging cost containment as a provider payment mechanism. Tama po, but the cost containment is happening at the hospital side. Ito na nga po yung kanina pa pong sinasabi nila Chairman Mike, na ang implication is not on your fund, but rather on the hospital. Tama po? So anyway po, which means, di ba, na kapag public hospital, no, kapag may overpayment siya, kailangan niyang tipirin yon because 78% of the time naman, siya ay lugi. And because there's a no balance billing policy, ibig sabihin, hindi siya pwedeng sumingil ng dagdag doon sa pasyente.
Diba? So in other words, kailangan niyang punuan ang kanyang lugi doon sa underpayment na 78%, doon sa nakuha niyang overpayment na 22% of the time. Tama po? Mr. Chair, tama po. And in other words, kung kulang pa, kailangan nang humingi ng subsidies ang hospital, and usually that is from the MAIP, yung Medical Assistance for Indigent Patients. Tama po? Tama po. Pagdating naman sa private hospital, doon may problema kasi pwede kang mag-balance billing. So, ibig sabihin, kapag underpayment ang nakuha mo from Philhealth, pwede mong singilin yung kulang doon sa pasyente. Tama po? Tama po. In other words, sa private hospital, panalo parate. Kasi 22% of the time may overpayment, which means may kita siya. Pagdating naman sa 78% of the time na underpaid siya, pwede naman po niyang singilin ang pasyente. So in other words, ang sistema na ganito always assures hospitals that they can make some profits. Tama po? Tama po. Except for when hindi siya makasingil sa pasyente. That's the only problem. Diba? Kasi ibig sabihin, there are some situations na talagang hindi naman makabayad ang pasyente for those 78% case rates na under ang payment, diba? So in which case, lugi siya. Kailangan niya i-absorb yung lugi. Tama, diba? Yes po, Mr. Chair. So, ito sa tingin ko yung problema. Kasi kapag 78% of the time, lugi ang isang hospital, hindi pa maghahanap siya ng paraan para habulin yung kita. And kapag mahina ang control sa fraud ng Philhealth at may opportunities to engage in that kind of fraudulent behavior, dito tayo nagkakaroon ng problema. Tama po? Tama po, Mr. Chair. So, yan sa tingin ko nga ang aking frustration. No? Dahil ako po, ulit bilang isang health economist, alam naman natin, Doc, may advantages ang case rates kumpara sa fee-for-service. Because fee-for-service, in theory, if perfectly implemented, and gano'n din ang case rates, if perfectly implemented, mas lamang ang case rates because it rewards the efficient. Diba? Meanwhile, ang fee-for-service naman rewards the inefficient. Kaya pag nag-uusapan ng efficiency, maganda sana ang case rates. However, because mali-mali ang case rates ng Philhealth, diba? 0% of your case rates are correctly estimated. Nagkakaroon tayo ng napakalaking problema. And the big problem really is, nagkakaroon talaga ng incentive na mag-engage in fraudulent behavior ang ating private hospitals. So, yan po ang aking observation, Doc, is this something that, would you share that kind of an assessment? Mr. Chair, Madam Congresswoman, tama po kayo because for one, we really need to make the proper costing of healthcare services in order to make sure for us now to one, provide a policy that will actually, yun po, mas mapapasunod natin yung magandang polisiya sana ng case rate because with that also, we can actually demand for the other, for the fixed payments or we can not regulate, but we can provide all those other advantages na makukuha ng miyembro dapat kung tama po yung ating naging costing dun sa tinatawag nating case rate. Pero sa ngayon po, ang sinasabi nga po ay napakababa pa niya at kailangan po siyang ma-review. Which right now, Mr. Chair, yan po ang ginagawa natin sa Philhealth, yung pong pagko-cost, and currently we have the costing framework and we are soon to come out with the costing. However, with the costing exercise, hinihintay lang po natin yung system para po magamit para dito. So,
Pero kanina niyo pa sinasabi, Doc Ish, na naniniwala kayo na may fraudulent behavior dito sa ating sistema. Tama, no? Yes po. Ano ba ang iyong theory kung paano nangyayari itong fraud? Well, for one po, katulad halimbawa ng mga nababanggit na merong app casing, so pagdating po sa ospital, yung pong mga binabanggit ay may mga maaaring ubo or sipon na ang mga ospital ay magkiklaim ng mas mataas na case rate para sa kanya. So, katulad po noon, kung kaya po sa ngayon, ang Philhealth po pagdating halimbawa doon sa pulmonya na may pinakamalaking binabayaran ng Philhealth, kami po ay naggagawa ng tinatawag na prepayment review. Meron na rin po tayong ginagawa ngayon na medical evaluation for them. Meron po tayong mga admissibility criteria. May sinusunod po tayo dito. So ngayon po, pagka po meron tayong nakikita na findings for those, ito po ay nire-refer natin to our legal kung ito po ay nakikita natin na may bahid na fraud, and of course, the legal process will follow. So yun Doc po isa Ish, sa example. ang pneumonia ba ay kasama dun sa 22% na overpayment? Mr. Chair, Madam Congresswoman, I will have to ask our actuary, again, because the data came from them, what are the cases actually included in the supposedly overpayment and even the underpayment. Kasi ang gusto ko sanang sabihin, Doc Ish, is because if 78% of the time lugi ang isang ospital, at kailangan siyang habulin at hindi at maluwag ang sistema ng PhilHealth at maraming opportunities for fraudulent behavior, baka naman bawiin po yan doon sa cases na may overpayment. Kaya gusto kong malaman po, no, ano-ano ba ang cases dyan doon sa 22% na yan? Kasama po ba dyan ng pneumonia? Mr. Chair, Madam Congresswoman, we will get the details po kasi sa ngayon, what we have as a summary ay yung po aggregated. So we'll dig deeper into the overpayment and underpayment po, Madam Chair, Madam Congresswoman. Madam, actually, itong listahan po, ha? Mr. Chair, is it possible for me to share a screen? What's that, Honorable Kimbo? Can I share a screen, Mr. Chair? Ayan po. Mr. Chair, gusto ko sanang dagdagan lang po yung sinabi ninyo kanina about comparing the number of PhilHealth claims for pneumonia with itong DOH data. Nabanggit nyo na po, Mr. Chair, kanina na in 2018, ang PhilHealth claims is 757,000, pero ang ayon sa DOH, ang tao lamang na may pneumonia noong 2018 ay 503,000. So itong difference po na 757,000 minus 503,000, which is about 253,000, baka ito na po yung tinatawag na ghost claims o di kaya upcasing. No? Ibig sabihin po ng ghost claims is wala naman pong pasyente na may pneumonia, pero for some reason ay pumasa sa claims processing ng PhilHealth ito at nasama po siya sa pagbayad ng claim. O di kaya hindi naman pneumonia ang sakit dahil lang sabi ni Doc Ish kanina, chest x-ray lang ang kailangan. But in many cases po, pati CBC kailangan Kailangan din ng blood test para malaman kung talaga may pneumonia ang isang pasyente. So, ito po ba, Doc Ish, is a possibility na ganito kalaki? 253,000 ang excess claims. And if we multiply that by the average value of PhilHealth claims for pneumonia, which is 14,445, ang value po niyan is 3.6 billion pesos. So meron po, in 2018, may posibilidad na nawalan po tayo ng 3.6 billion pesos nang dahil lamang sa pneumonia. And Honorable Kimbo? yes. Yes. Dito po sa pinakita mo, ang sinasabi mo dyan, yung ghost,
na talagang walang tao, ginawan lang nila ng claim. Pangalawa dyan, yung wala talagang pneumonia pero ginawan lang pneumonia. Tama po, Mr. Chair. Opo. Baka nauubo lang or may sipon, pero Opo. classify na pneumonia. Opo, Diba? Dahil pero- kahit nga kanina si Doc Ish, hindi niya malaman kung required ba ang chest x-ray. Pero matik yan sa mga doktor na mga mahuhusay na you need a chest x-ray and a blood test to determine kung may pneumonia ang isang tao. Yes, And at- if I may share, The Honorable if we- Kimbo, yeah, dagdag lang ho. Congresswoman Kimbo? Yes, Mr. Chair. Yes. Doon sa 500,000 na maaari talagang pumasok sa Philhealth, iba pa ho yung overpayment. So tatlo po yan. Overpayment, ghost, and upcasing. Tama po yun. Pero dito po, hindi ko na kinonsider ang overpayment as fraud. Pwede natin i-consider yon as inefficiency, pero sa tingin ko po, baka hindi fraud ang tawag doon. Pero tama po kayo, Mr. Chair. That's also the third problem. Kaya ako tinatanong kanina kay Madam Actuary, kung ang pneumonia ba ay kasama doon sa 22% na overpayment po na case rates. And Mr. Chair, if I also may share with you, pag titignan din natin ang data in the past, ito na po ang aking computation, 2017, following the same method, 5.3 ang maaaring nawala. Noong 2016, kahit paano, tila walang nawala dyan. Ibig sabihin, yung number of claims would be less than the number of supposed people na merong pneumonia. Pagdating ng 2015, may 5 billion na possibly nawala. Pagdating ng 2014, about 1.3. So pag susumahin natin itong 5 years na to, that's about 15 billion pesos, Mr. Chair. So, yun lang pa I wanted to share that. Ito po ang isa pang concern na gusto ko sanang i-raise sa inyo. When I was computing itong possible leaks, no, napansin ko po na ang ginamit ko na number na PhilHealth claims is from the official report of PhilHealth. Ito pong tinatawag nilang stats and charts. So Doc Ish, can you please confirm na tama naman ang aking pinagkukuhaan ng datos pagdating sa claims, yung tinatawag na PhilHealth stats and charts? Tama po ba? Mr. Chair, yes po, yung pong stat and charts, yan din po ang nakalagay po sa ating website. Okay. Pero po, nung ako po ay sumulat sa PhilHealth at sila po ay sumagot sa akin at binigyan po ako ng datos para sa pneumonia claims ng 2018, doon po sa kanilang submitted data sa akin, ang total number of PhilHealth claims ay 870,000 po. So mas malaki. So, yan ang tanong ko sa inyo, Doc Ish. Ano bang paliwanag dyan? Bakit magkaiba po? Dahil malaki ang implication. Kung talagang 870,000 ang claims noong 2018, ang possible fraud, ang possible overpayment dahil may ghost o kaya upcased claims is 5.7 billion at hindi 3.6. And again, sumulat na naman po ako at last night po, twice na kasi akong nag-request ng data sa PhilHealth, no? The first time was when they submitted to me nung 13 July, and then last night po, no, at 10 o'clock, nagsubmit din sa akin. Makikita din natin may discrepancy na naman po for pneumonia claims for 2019. And ito, makita natin, no, yung 13 July submission, 830,000 ang claims for pneumonia. Kagabi naman, ang binigay sa akin na submission, 739,000 lang. So, ito yung sigurong concern na ni-raise kanina ni Congressman Marcoleta na paano naman natin lilinisin ang ating sistema kung napakasimpleng data lamang ay may discrepancies pa tayo. May comment ka ba dyan, Doc Ish? Mr. Chair? Yes. Madam Congresswoman, the data was provided by the core plan na sila rin po yung nag-extract and gumagawa po ng stats and charts. May I refer po the core plan to respond to this data? Yes, please. Go ahead. Siguro, Mr. Chair. Mr. Chair.
before you continue, Honorable Kimbo? Habang hinihintay natin si... No, she's here. She's here. Okay, sige po. Okay, go ahead. The PhilHealth is recognized, the core plan. Yes, Mr. Chair, yung mga data po na ine-extract sa stats and charts, depende po sa script na ginagamit. Kung halimbawa po, based siya sa date of admissions, o kaya sa payment date, o kaya po sa receive or refile date. Minsan po, depende rin ho yan kung kailan in-extract. Kasi everyday ho, gumagalaw ho ang database. Dahil po may pumapasok po na claims at meron pong nababayaran na claims. Pero ito po ay, Mr. Chair, is reported for the whole year. Maintindihan ko po yan kung yan ay interim report. Pero 2018 was a year and a half ago. So dapat, by now, dapat malinis na po ang mga datos na yon. So, anyway po, nire-raise ko talaga to dahil napaka-importante po nito. As you can see, ang discrepancy po na about 100,000 already means something like an additional 2 billion pesos na maaaring nawawala po sa fraudulent claims. So, Mr. Chair, siguro hingan na lang po natin siguro ng report ang PhilHealth tungkol dito. Baka they need to really look into this and explain to us ito pong discrepancy. Yes, we will do that. The corporate group of PhilHealth will be checking on it, Honorable Kimbo. Honorable Kingo, can we go to your last question? Yes, just give me like 3 minutes. I have 2 more slides. Ito po, tinignan ko po ang regional claims, no? And as you can see here, dinivide ko po yung number of claims sa bawat region by the population. And as you can see, sa bawat region, ang laki po ng pagkakaiba. Halimbawa po sa NCR, merong 45 pneumonia claims per 10,000 population. Pagdating sa Mindanao naman, o pagdating sa Bicol, it's just 37. Pero pagdating po halimbawa sa Northern Mindanao, mataas, 140. O kaya sa Soc-Sargen, 149. So ang tanong ko dito is there any reason, Doc Ish, ikaw ay isang doktor, is there any reason for us to accept na dapat merong malaking pagkakaiba ng pneumonia incidents across regions? Kasi po, ang pagkakaalam ko, ano ba ang risk factors, Doc Ish, ng pneumonia? Well, Mr. Chair, one, since it's the pneumonia is an infectious disease, so technically po, ako sa paningin ko po, ay maaari pong dapat halos ay pare-pareho. Or kung meron man pong variation sa regional data, ay maaari po na konti lamang. However, pwede rin naman pong magkaroon ng mas malaking variation sa isang lugar, especially po kung dito halimbawa ay mas dikit-dikit ang mga tao, mas madali po silang magkakaroon ng pagkakahawahan. Maaari din po kung may epekto halimbawa ang vaccination, ay sa isang lugar na mas mababa ang vaccination, ay maaari din pong mas mataas ang pagkakaroon. Ganon din po yung tinatawag na sa halimbawa po sa economic situation, maaaring para doon po sa mga lugar na hindi mababa ang resistensya ng mga tao dahil hindi nutritious sa mga kinakain, maaaring mas magkakaroon ng mas mataas na pagkakataon na magkakaroon sila ng hawahan or pagkahawa pagdating dito sa mga infectious diseases katulad po ng pulmonya. Pero kayo na rin po mismo, Doc, is nagsasabi na there should be no reason for us to expect na napakalaki dapat ng regional variation. So ang aking pong, kaya ko to pinapakita sa inyo, I didn't have time kasi nga last night po, 10:41 po ng gabi nyo binigay sa akin ng data na hiningi ko. Hindi ko na po natapos ang the rest dito. Is this something that you can fill up for me? Ang point ko lang dito is if we are expecting a fraud of a magnitude of about 3.6 billion pesos, ang tanong is,
ano yung distribution ng 3.6 billion na yan sa mga regions, 'di ba? Kung ang iniisip nga po natin ay yan po ay depende sa galing ng isang regional vice president, dito po natin makikita kung saan ba talaga sino ang magaling sa fraud control among our regional vice presidents. And ito na lang pong last na gusto kong ipakita sa inyo, no? Ano kaya nangyari nung 2015, Doc Ish? 2014 claims for pneumonia, 573,000. Pagdating ng 2015, naging 791,000. No, ang laki naman po ng talon ng pneumonia. So ito ay, we're talking about the whole country, di ba? So lahat ng nabanggit nyo kanina na risk factors, yan po ay pwedeng magpaliwanag ng pagkakaiba-iba across regions. Pero ito po, ano kaya naging dahilan kung bakit biglang lumobo ng ganyan kalaki from 2014 to 2015? And makikita po natin ang regions na to, regions 12, 11, and 10, ang siyang may pinakamalaking jump or spike dito po sa pneumonia cases. Mr. Chair, Madam Congresswoman, I will have to check on that po. Pero ang Okay. point ko lang, Honorable Kimbo? yes, I will wrap up, Mr. Chair. Ang dahilan po kung bakit ko pinapakita po sa inyo, it took me about 3 hours to look at your data. Kinailangan ko lang ng ballpen, paper, at Excel file. Ito po ay nagkaroon po ako ng rapid assessment po on possible fraud. So ang sinasabi ninyo na hindi nyo makontrol ang fraud dahil wala pa kayong IT system, ay sa aking palagay po, it's not a valid excuse. No, you only need very simple indicators to find out na merong fraud na nangyayari. So sana po I support you in trying to migrate to a better IT system because that's going to help you with fraud control. I support you in that, but it should not be an excuse na hindi niyo makakontrol ang ganito kalawak o ganito katalamak na fraud nang dahil wala kayo nun. And you also don't need a world-class IT consultant or health insurance consultant for you to find out. Ang importante po na meron kayong mga dashboards na, di ba yung dashboard na in-introduce po ni Dr. Banson nung panahon po niya. I think you should use something like this for purposes of detecting fraud. So yun lang po, Doc Ish, ang aking mga suggestions. Of course, we want Philhealth to succeed. Yung mga nagtanong, kanina pa po ako nakapila, mukhang hindi po na-observe no, yung minority-majority rule at yung oras po nung ilang minuto o ilang segundo, pwedeng magtanong yung iba. So if I may, Mr. Chair, may I be allowed to proceed to my line of questioning? Yes, the Honorable Garin. Tawagan kita, Kina. Very prominent, Mr. Chair, sa mga narinig kong mga kasama natin kanina. Ang katanungan po ng lahat is, how